Viewing completed. Sila ang Cebu Pacific. Jet. Transfer tayo. So, all na tayo. Touchdown. Kuhain ko na yung aking check-in baggage. Magandang view sa top view ng konti.
Very famous. Dito siya kahaba, yung simula sa gate niya. Kaya kung nag-commute ka lang, hatid ka sa loob. Gusto maglakad, rough road. Ano ito yung Dolomite? Come on, baby. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Yeah. Oceanica, Oceanica. Na tayo sa Oceanica. Kanina pa tayong papuntang Oceanica, di na tayo nakarating sa punta. Look at that, napakaganda nila. Hi, good morning. For beach and restaurant po. Ha? Beach and restaurant. Magdadayin lang kami dito. May access fee For po two, tayo, no? 500 pesos per person, then fully consumable for food and drinks po. Do you accept card ba? Yes po. Beach access po siya and tables and chairs. Hindi na po kasali yung pool bean bags and sunbeds sa 500 pesos. Hindi kasali yun? Yung Puan? pool I don't bean need. bags and sunbeds, different rate na po siya. Okay. Yung 500 po, Yeah. Pero pag kasama yung access lahat. 888 po per person. Ito po, fun in the Ah, island. yan ba yung nakita ko sa ano? Oh, wow. Nice place. Yung 500 na entrance fee na consumable but walang access sa pool sa mga ano, yung table lang. Yan. Yung mga ano nila. Wow, ang ganda. Okay, access din yan. Ang wag lang yung mga parang ano nila. Yan, yung mga yan. Yan yung ano, medyo pricey. Nakikita niyo yan. Yan. So, table lang ang pwede natin. Ano.
Di ko unod pag-graduate ako. Agbuhagbong gyud ko niya. Eskwela sa kuno katro inurkit kadagwan katro na trending ba? Oo. Nya kini si Manilo. Tilor Manilo si kana ba si Aito gani. Oo. Si Turia namin. Go! Hello, ma'am. Pwede sa ticket, ma'am. Number, ma'am. Ticket. Oh. Thank San, you. saan na? Ticket kayo dun sa... Ah, yeah. Yun na yung beauty. Karating din. Oh. Ha. Woo. Kaya naman niya yun ang tulog.
Gate 1 daw ako. Gate 1? Gate 1? 17? Ma'am, ito yung boat 17? Gate 1 kami. Yan. Salamat, ma'am. Sulat lang po. Yan na, stay na tayo. So, ito yung pagkain dito sa Loboc River Cruise. Tingnan natin. Yan. Yung mga dessert. Fruit. So, okay, lumabas tayo para kumain. Tignan natin kung anong masarap. Hindi sa oo, yaman na. Kain tayo dito sa masarap na ihawan dito. Kumakain dito mga Pinoy. Dami din dito. Ayun, mga choices ng pagkain. Dami. Yan niluluto. Wow. Sarap.
Tapat lang siya yan. Ito yung ano, famous to, Tito's Big Belly na to. Ayan. Alam ko, affordable lang yung mga pagkain nila. Oo, yung mga chicken inasal nila, 100 plus lang. Famous sa TikTok eh. Yan, nakikita ko yan doon. Maraming kumakain Pilipino. Ito yung bilihan ng gelato. Yan, yung center na yan. Alam ko may mga restaurant doon, may pepper pork. Hello, hello. Tapos merong ano dito. Ayan. Hotel. Accommodation. Dahil sa Alona Beach. Ito yung mga pagkain. Ano daw dito price? At ito yung park. Ayan. No, sir. Hello. Good evening. Seafood and barbecue. Uy, may nagpe-perform. Hi, ma'am. Let's go. Uy, madulas. There you go. Dito na tayo. Ayan, nagbanang cake. Ah, iba pala to.
Ano, bumaba na ba siya, pre? Tagpilang rate? Ah, sige. Ako rin nun, pre. Yung rate po sir, depende po. Oh, bala ko kasi mag-transfer sa ano, sa tulip. Ganda yung pool nila. Floating. Same po pa nila. Meron pang ibang resort dito. Ano, sister company sila. Sister company. At saka yung tatlo kasi sila dito. May sister company at meron din sa kabila. Yung ngayong December. Ito naman, Amihan ang pangalan. Ito yung may reception po dyan sir. Pakita ko kasi dun sa... Ating po sir. May pool table din sila. Dining. Nasa Daho. Merong mall. Tapos, may access ito. Punta ng beach. Tapos katabi nito yung Bellevue Resort. Ito na yung beach resort. Sa Daljo o Dalho na merong mall. Ganda, white sand siya. Oh. Dito yata nagdadak yung mga bangka na nagtutour para sa island hopping. Yeah. Ooh.